Ulong pang sila. Mabintahan mo ito kang simbintang ko mga ako. Ang paano ko na ano? Puto, kamarag, paano mo ito, Andre? Ate, luminom ka. Loro. Lumato na. Ate, madali na ate. Pumahila, dapat dyan na banggay. Ah, bull. Yung pag-vinter na, Francis kasi dyan, dara sa may puputok sa mo. Balik yung tre. Pumahila, dyan ka. Ano na ba? Makalita pa ano ka. Hindi, makalita. Ano, bibila na po. Ano ba na accident ang kino? Ano yun yung balanak mo? Ano? Bago mo dang hilo. Kapag ginado naman kayo. Na igilid mo para bangus mo na dyan ang hilo. Di ba? Ubus na rin sa kanan. Dito. Kaya mga nagpatusin inyo. Para tulog ang sisin ka kabag. Hindi ko na buhay ko. Ilan na di para baraka. Lisi. Hirati ka mga. Taon. Luri sa sagot ng kilo mo. Sagot ng kilo. Ano? Tira ito. Wala masing po. Review muna na yung tape. Hanggang abakal pa akong baga. Dahil ko nagtutol. Ano na, siguro ka na, dako, ha? Natabi ba? Dahil mga kayo, binadili ito kilong pati. Nagbalik po late. Kampili, oo, kasi nakasang tulay. Tama. Sabi mo ito, may ito. Dahil mo ito, tama ito, no? Ha? Kaya nga, hindi naman yan. Asit baga singgan doon kasi wala na paano ka mga poro si Pusisan. Poro si Pusis yang gaya gana. Iring kita. Ano ba? Iring kita. Oh. Sana bigla. Kalab niyo. Alin yan may ilo. Ikaw ako masalog. Iyo pa makita? Ha? Di ba? Hindi ko ka
Kaya pa ang bulang tayo. Ba't madali ako? Nice boy. Ah, sila? Si Balik. Magboto na ba? Pati siya. O hindi yung karabit 50 na kabangaan. Ano? Mga dalagang bukid. Kaya ang tango. Matupad. Happy na? Ito na nagpasirot na ngayon. Bakit wala? Ito, nagagalit ko yung mga kasi pa na hindi ko matatawan. Wala na. Ay, 1 kilo. Hindi na na. Hindi ka man. Oo. Then, Hindi mo, tapos ko, kuryente. ha? Ito ko, walang kartaw. Then, kulang. Sa kapit sa talaga niya ini. Hindi
rin Winston. Para mabarya ini pa. Nakabula ko dahil ako mapatirin duman. Usang sa loob ko tulog, ma'am. Wala ko. Kaya boss. One fourth. Halo. Kaya boss. Mata ba? Mata ba? Mata ba? Bilang ko ba yan sa agat? May ano ito? Sa di ba gan? Oo, marami. Ah. Ngayon ko na alam mo magbatag sa inyo. Buli na tapos ko niya. Sabagay sa atin na sa laya. Ano ba kalong mo tayo? Winston may Tarong back dali taro ka na. na piraso. Taro. Ah. Ah. Dati pa rin da yan. Taro Winston may tingred. Silingon ko na muna. Installment grade. Ang bango. Tuwa na duwi na ako niya mo. Hindi ka na mo lalagalit ka na si hermano mo. Okay. Mapabari niya kayo. Sabi ko kasi dara. Wala na lang dito. Ang ka bango. 160. One rate. Sabahon muna sa kanilang tingin. Ayan. Oh, lamboy. Pag na daw. Kailangan ng puso. Sira. 271 na gawin. Di ba ka na doon? Wala sa amin. Salamat.
Boy, kaya lang, ano boy? Ang muning anong bago? 160 ang kilo. Ano ba yan? Ako sa dagat ha? Ano ba ano mo yan? Sinigal? Sige na. Dapat pa sa ato. Kaya mo ko magkakanta. Ito ang kilo. Ha? Hindi pa pag ako to. Bakit daw? For me. Paano pa kakanta ako? Mag-aray ka pag ano, pag kumalay ko, di ba? Ano ba ga? Sabi ni Mari, isa namin sa siya. Sa mga parain. Adi da. Ang boy na sabon. Ay, kilo ano ni ma? Kaya nagbunggar sa akin. Ay ka, ano manoy? Ikaw nga ba yan? Okay manoy, sa simen na kulong. Puro Cecilio. Ano ba? Bangos, mataway. Isang kasang kilo. Uy, namura ako sa kasang kilo. Ito din sa ngayon. Report. Ay, pagbulan na, wala pa ako pag sabi, balik na. Papariyan ko na.
ang kilo. At report mo na ngayon, 75. Oo, 75. Wait nga, noon. Sila lang yung 160 ba ang kilo? Alam mo din eh. Ano ito? Apo nito ba yun? Ano ito ligo? Kasunod ah. Ano mo karaoke? Ano? 96. Ah, nagpapulad sa matatasan mo. Pagsigang, bro. Pasang. Ito. Ang init. Wala nang batawad ba? Antas mga talaga. Ano ba gusto mo? 160 ang kilo. Oh, 140. Ang puti nga, dito na, dito na, puti na, okay ba? Ewan ko. Ha? Sira. Ano? Hindi ko magano. Hindi ko lang gawin niya. Okay, sige na kayo mo. Ayun pa lang. Tanggal ng puti ang kilo. Ano ba yun, oat? Prito. 160 ang kilo, eh. Grabe, itong kilo?
Patawin na buo, sino ka na iba? Dito doon ako peso, ano pa na? Akala ko takasubakan mo. Nagalusubos ka ba nga? Mat! Yang mo sitay. Datod na. Ayos pa dyan ko na para iyo. Gaba to, ano boy? Kaya mo tram kayo magsama tao. Alas 3 pa naman tayo mo. Salamat, Mat!
kailangan. Kapalit, yung motor. Kahit, pero,
21. Representing. What's another one?
1 kilo. Isang kilo? Oo. Ayo.
nasa isip mo. Panaginip, puno ng siya. Manila. Hindi ba ito Hello? Hello? January, wala na kong ilo. Dapat mapapabali ang apat ng minute na. Madapat mo? Ano? Yan na.
kaman, tubog ka, para kayo ka. Ano kinin natakan dito? Ano ka muli dito? Ano? Ano yung ito? Ano ka mo? Ano ka mo na? Ano ka mo na? Napakala ko dito na ako kalin. Dito. Kalin. Ako na ko tama maron. Ayos pa. Ang kuna ng bangot. Dino ko nung yino. Alam! 60. 160. Para ba na? Kalin. Anong kalin? Jenson. Para ba na, no? Ano pa ba yung may pagtubig? May nito. Ano? Ma. Ano mo? Saan pinroll mo? Sobrado mo mapalo ang sarap dito. Wait, 112 sa bango. Ako man good. Thank you. Ada kalau ini jam berapa tadi? Ini jam. Ano, matang kilo? Pro. Ay, siguro. Baka tata. Nagalang ko yan ako. Yang siapa yang banda? Ha? Yang siapa yan? Igwa. Balik ulit niyo. Balik. Oo, diyan baka. Oo. Hindi ka balayo. Yeah.
Tutuloy na pa yung... Yung pa rin yung kanino. Oh. Oh, paano man ako? May ikalap ako.
Dali ko siya.
Yung naka-drop to ganyan, alam ko naman sino.
Dahil kung yun nag-direct, bakit kung nangyari ko may kapag
Ano yung nakawa sa dinainit ko para iyan. Bye-bye, na lang magkasala.
Ano ako ay magsulot ako.
Water.
Iwanan mo yung problema.
tupot-tupot sa dagat ay ano ko tanga ay ayaw ko pang matoda. Gusto ko pang mabuhay.
Oh, balik.
Kaya nakakulambar iya. Kuya.
Bukas, laro.
Ayaw sa doon eh.
papalagakan ka sa akin.
Terus gimana Pak menilai? Seperti hindi ko na ayos. Hindi ko na subukan ng tuloy kayo ngayon. Ay. Para lapit na. Para lapit ka nyo ka. Hindi ka na sukat sinapay. Pagkakot mo. Roman. Kailangan magwalang tanggi. Hindi na sa kaino. Oh. Siguro mo nang galing niyo. Ano? Ano? Yo. Ano ba ito? Ako ba ito pagkala ito? Pag inumpusin eh. Ba't mo ako yun? Ay, yun niya. Ito ka niya. Minamay na ba? Awan. Alam na. Kasi February.
Malungon yun. Ay, bumalik pa. Ay, meron ako nagpo. Kulang na nagtarang mo ko. Sana. Ang dami ba ka? Binulang mo. Binulang? Gana. Madali mo gana. Ang gana? Ha? Gana. Gana sa tulo. 500 ka na. Ako na. Huwag kayo duruduplo. Ay, hindi na dalawa. Ha? Sa patuloy ba tayo? Pangod? Ulat kami. Tawag sa papayag sa puso. Kaya nagpapagubay na din. Para nagpapagubay daw. Hindi mo ba kapit mayag yan? Ang katapuro daw. May 150. May deposit ka pa naman. Ay, bangkay lang ang trabaho. Mataway. 200. Ipugil mo na. Sarang ang kalusong. Ano ko rin nagkanaran ko yun? Ay, pataway. Ano galay ba? Abang ang jambo. Hindi ko na ka. Dera na ba nga daya? Ito yo. Ito yo na. Pakilo, pakilo may maporte. Ito yun? Yeah, ininirman mo. Oh, ito si... may pulis na ipilit dito. Ha? Makamuda. Pulang na dito. Isay! O dahil, pinulit ka lang yung nagluwan.
2 kilo. Wala na akong saro, 20. Bidali na ako. Oo, ayos. Ay, mura to.
Balik ko dahil ini. Ano mo na? May ibig na. Oh. Wala na? Ah, Uy, yung mukha daw. Nag-giglit pa siya? dara lang na sa isira. Tulog din ang isira. Hindi ko nga yun. Umaagi. Gatol. Dua na ito pa. Ang mga kanang ang sibig sa kabangan ng kaya. Kamitin ka po. Hawaii. Itong may panag-40 yan. At naraw ko sa tao, sa dahil man ako bilang araw daw,
Kawan-kawan ko na lang. Kumari, libre na mo yan. Libre mo yan. Ay, ano, libre mo yan. Right? So, huwag kang mag-ulit sa mga kuluhan. Ayun, hindi. Kumuha kang doon. Kasi ba kung sa papel, up to 37. Kaya, kumuha ka na yan. Kumuha. Laro pa. Kaya, hindi naman tulog ka na. Kaya, ano mati ka? Balik sila na mati kami. Pagkabot yung alas 7. Tama. Kamay isip. Dahil kung takot balot. Wow. Hindi ko minagarahit. Nagpaga na. Kumorno mo? Tama. Eh, nakalimot. Hindi naman ko sabi dito. Eh, nakalimot. Parang ko, kapakalang kasi ko. Lawan sarap ang kampo. Sarap na sarap. Ano kayo to? Kami ako Bicol. Ano ba ito ba ng ano? Ano, ang gatos ko bang? Alayan, ang roto, mataya. Hindi. Madama ko yun, napunta na ako sa tulong. Ano ba, sabi nila, ali. Kaya mo makalima. Kontra no.
mayor na kanak, maligin ako sa exam ko yan. Malig din ako sa exam ko yan. Mahangkaga ko siya. Wala akong bagay yung Kami rin kami erop sa minoridad dumaan. Okay, wait. Okay, ha? Wala bang kaya anak ko lagi. Siyempre may nagagawa dyan. Pero nasa patuman na bilang mo ba eh. Yung bagsakan dito ang marami ang bagsakan mo brother Ayong ay mani yung pwede mo Tago sa alip. Uli yung gato. Hindi nga may pagkuwahan na. Ano guys?
Payong. Parang sino mo na. Wala yung kita sa'yo mo. Parinig ka mo na. Yan! Ako na lang. Wow! Ayun ko ng tira. Sabi dito ba na? Oo. Dahil lamang. Yun ang magandang na to. Yung baga na yun. Yung kitang na to. Ito, tira.
Yung pala mong gapo. Kinawanan ko na kayong basta na magbuhan. Ako na umat. Mura ko kumain. Ako na mas kapit siya. Kasi
Ay, hain ka po. Ay, ay. Tama na ako dyan. Isang. Tama dyan ako. Ano ba kaya kung focus mo? Ano ko dyan, diba? Ano ba? Ano ko mo? Pwede ako may Gulo sa katawa ay 200 wala mo? Wala? 200. Parang 190 ang kilo. Hindi ko po. Ano na? Hindi ko mambuon. Ang dalag. Ay, gimbra rin. Ang pagkakali. Sabot din po na.
Pilihan ka? Tawa, ito 100. Pagkarong kilo, ito. Wala nagpuro ng gato sa lang. Ano yung ginawa? Sino nga yung mataway, Maat? Ada sapi ba? Patawid ah. Kira ko joy. Apat. Apat. Pero ani may.
Pero mo yung isira ka. Kaya niya tayo, ako tapo ni tayo. Just man, dito. Dapat sa daon. Yeah. So, Kaya, wala na sa uwi. ano? Sinado mo na ikang praing ka. Nakayupon. Iba, isa mo yung tayo mo. Diyos mo, kabango. Hindi na to, liligay mo na tayo naman ako kamalin. Gumasakta na ako, makakita sa ako. Karaman mo, magdara-digdigiray na bataway. Bataw yun, sana? Lumagsigang pulot! Diyan na nga, daw! Hindi ko na mali ang ano. Ako ito malinig. Karaman mo siguro, magdaragay na bataway sa karana. Yo, di lang, ay. Paano ko na ako to? Yan, may kakalag baka na pala may dula to. Baka makamuyo kayo. Kaya to. Yung payong. Paano ba? Ano, Dracula, nag-tweet natin. Eh, ako, pag umalikir. Ay, sa duwas na kami. Ayan, grabe din po. Sila, mabawas sa sisipan. Grabe din mga isira. Ako lang. Dito na to. No, dahil ako Oo, palamig. Wala siguro na dahil. Hanggang mo ito. So, of course. Talaga ba yung nagkakita? Bakit naman ano? Ha? Kaya mo naman si Ani, hindi ka naman. Kira ka mo na eh. Ha? Kira ka mo? Parang 40. 40? Para saan sa'yo mo na eh? Kira kilaw? Kira piyado? Wala na. Mamaya, sa bagot Mar! Mar, sa bagot! Ulit sila di. Tarong kilo sa namat? May tarong kilo? Yung nakal ka na sa Smith. Nila ng pay. Pangin nila, pang-iskate na sila tao. Mag-study. Ato na naman ito.
Oo, taro. Ano yun? Pagsigang? Malasak ka pa man. Ikaw, para ano, dyan na lang ang kanan, malakas na lang. Bate, pag nagdala. Leo, balik ko. Kasi mama, nasa diri mo, mana mo. Manalo ang mga barkada mo. Tarangan ka lang ang barkada mo. Mapagalit kami. Kasabay ka man. Ada, pagmain ba? Inom, ano daw? Pagmain na, mainom. Dahil tutugtog. Kami rin na napunika. Sa mama, dyan baga. Kasi muli. Ano tatay mo? Iba. Hindi sila yung kulot. Ito yung menu, di matay niyo. Tapos, kita kan man ito naman. Ay, dyan sa may ano. Sa may ano. Ano? Kasi nung mga ito, matutalik dito. Di ba kung tayo? Yo, harap ko. Ayan, hindi ko yan. Yeah. Ay, di ba tawag yung ano sigang o body. Malam mo kinuke. Ang sigang na sala. Bada mga darakan mga para nabao. Puro malay. Ito mga alam ito mga nabao. Kaya pa,
Punta ka na magkaan. Ang motor nga yun, pag nailaga, di na ganda. Ayaw nga rin pa, mas masarap na gawin. Diba? Dito, second na gawin. Hindi, may iba. Ibang oras ng Bataway. Thank you, Dante. Iwanag kung alam, adyang malang, Dalawang kilo. Bini ka ba? Sana. Iba kaming makataan. Ganun. Muna lang na.
Ano, sige na dyan, service dito kita. Ay, saka pa nga. Ha? Ay, okay. Sana ako ba? Palit pa ako dito sa saka. Kaya naman, nasakto ang para. Puro ko na guys. Doon ka ano? Diba dito mo sa puro ining. Ano tayo ito tuon manay po na. Ulit ako. Tapos ini ako. Tapos ini sa mo doon ako la. Kaya patusanan. Dito ka sa mga kapatid. Naalala ko. Patusanan Mark. Ay ano? Rinigan mo alam mo Mark. Makakungkat ka. Hindi ni Mark. So ko kasi ginamit ko. Inikitan mo ko. Sabi mo to, tulog ko na. Hindi, ginawa pa rin ako. O, bigyan mo na ako. Ano ba nito? Ano? Bawal ba na? Yang saya itu pengeluaran itu pasti perak jangkau. Mungkin di sana. Apa boleh tahu? Sini ada badan nama orang. Apa tahu saya? Ano naman sana ito? Uning siguro bonus naman na. Ito lang yung may duwa ng kadalagang bukid. Ini. Ano? Super katapusan. Nagulog mo na. Katapusan ngayon mo yan. Pwede na yan magpanik form. Nagulog na pala nung nakakita ko doon. Hindi man ako kapatawa.
Papa mo tama mo. Ilawan mo sa papa mo. Araw di pa. Sino nagagawa ko hindi. Para sa papa ng sabo. Ipabol mo sa aga. Iyo. Ano mo na? Kilo ka ano? Stay? Grass?
Thursday. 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 Pamilya naman na mga bukod. Tigang pataway. Bango. Gusto mo damulo ano baga? Araw lang. Dito. Punto mo wali no. Punyo. Ako nga, ano. Okay na. Parang 90? Mga? Oh, ba? Mahal na tayo mo? Pagbuang ka na eh? Oo, boy, duwada boy. Pantalo. Parang sarap yun pa rin, sinabay mo. Wala ka bango. Ilaw. Oh, sana? Okay daw. Ano po mukhang ano? Yan! Ay, kumanagiling. Yan, yan. Wala na magkakaroon ng kupoy. Hindi kami ni Bob Blue-Blue-Shin. Mga winning ako lang. Alayos na ako sa lakas na. Ay, ito mo kumpira. Sige, mas yan. Promo? Yok, wala. 184. Pwede ito na? Huwag ka ng patalo. Ay, na ito. Sinigang? Masigang kanin. Ano mo? Uy, ano? Puha ka dyan, o nagkukuha. Maliligon! Dyan, o! Hindi nga! Kaya na, tigyan mo agad. Magagad ka na
Bangus, 60. Batawa, isang gatot ka ba nga? Pwede yung tulungan ba ko? Ano yung arungan? Hindi. Ano kilo? Arungan. 3-4, 100 isang gatot na ako na. 3-4. Hindi siya daw nung initin. Mapagkakaganan na ibigay. Easy pa pala. Ma'am, parteo ka ba nga? Hindi ka ba? Ay, kaya pang sigang. Buto 96. Hindi ka ba?
Three for sanggatos lang tiyo. Ay, pera ka. Sanggatos lang plus 95. 185. Three for sanggatos. Buglat down. Ano to?
Ayan mo. Ay, pare ko. Tawa. Ay, ito may tiya, tabi. Anong lutuan ko lang sila? Prito, on. Pero bagay ni, iwan bagan, arungan. Tutun mo. Ito ko, para tigda. Arung ang magatilyo. Kilo ka na. Portay, hindi sa katon. Pero bagay yan. Ate ya? Ay, hindi na kaya.
naman, hindi pa. Yan, si Dan. Kasi, siyempre, mo na yung sinipis sa yun. Ano si Dan? Ano pagdating sa ano? Yun na. Salamat sa'yo. Nagahalat ako doon. Nagkagi ako duman. Nag-gober ako. Nagahalat ako nga. Pagkain niya. Sabi ni ano, yung kadadig din. Nagahalat na ako. Ang follow kaya ako kasi. Ano? Yan, bayan. Ilan mo? Wala ako, kubra na. Pagkain nga dagdag. Masarap nga nini, si John. Huli masarap nga ni. Ano lang, matulong ka sila mo ngayon mo. Sarap ba ako ba ini? Ang gawan. Hindi mo alam, bigyan ako naman. Hindi ka ulit. Gusto ko sa'yo mo. Teka, maglimpia. Paano ka? Kayo, sige ka ba nga, 50 ka ba nga, 100 ka ba nga? Hindi ka magkamit na pala.
na karon. Albert? Karon. Ano Carol? Wala ka magtingin, kag pauta. Sigang puta ko, hindi tingin. Gilid. Bye, Kiara. Kaya guys, ito ba hindi na. Kamu ano dia mo ko dumaan sa muso na. Hindi. Yung mga Wala naman.
Kaya, ito kayong puro bagay. Kaya mabini. Ah, wala tayo. Naramdaman ko. Ayaw na akong Ulti 20. At pa ba dinala ko? Ano? Baite. Ulti 20. Alikaso ha? Ano, kiri ano? Solo? Oo. City o City o Baite no? Kiri ko. Ayaw pala.
Ano sumali? Ano sumali? Iya, mamali, nggak tahu. Ini yang bilang, dari Ano sira ini? Arungan, pwede ka ba nga? Yun naman sa niyang sarang, murang kusito, ito. Sira tayo. Ito, sumali na kami. Oh, wow. Ano yung pataway? Ang gusto ko atin. Ang gusto ko kapanga? Oo. One di city.
168. Kuyo, 50 ka ba nga? Ilag mo sasabihin ni Photo. Wala, pre. Pwede linigan, boy. Ako ba bahala ka sa'yo?
activity ka ba nga? Ha? Kaya iba ka, yun naman sana. Bye. Kenapa kayak ini? Hindi naman din eh. Hindi ka lagay mo. Hindi ka lagay mo. Ito naman gano'n. Ayan. Ano kasi Mark? Ate Maling. Bro, lulusan po. Ano mali niyo? Yung ba naman kayo? Academy. Kahit wala na, tibit kilo. Wala na. Kaya doon nga ng kaso. Ngayon kayo din wala na, tibit mo. Pagkariba. Pero kilaw, 7 days. Maduma na kami. Pero siluan na, yung mga na. Pero muna sa 7 days. Sila sa nangataw ko kayo, mga nisanggat. Sarayan mo dyan. 50 sana. O, 50. Kilo? Yes, kilo na. 50. 60. Hindi na kaya.
question mark sa malin. Bago pa? Uy, mo sana, may alibang mo sana. Nabulbo ako.
ma. Ano ma?
Gulay ka. Yo. Para ito ko lang. Bakla.
Ano? Isang nakiterm ko ka. Tututong ko nga nito tututong ka talaga.
Diyan ako! Ito ngayon. Dahil man yung madigdinan ito. Ayun, pwede na rin.
Wala, mga guys.
Nandito, payo. Iya, pwede nga.
Hindi. Basta ako siguro sa video. Wala pa. Sa toad. Bigyan mo, huwag yung gubay. Matagas, makalap. Pag nagbilang, kailangan din. Ha? Iwan.